All set, Oscar? Ha? All set? Screw. Wala. Ano. Iya, Oscar. Pagkuya si Ma'am. Sige siya na nahalin na. Wala kaya mabantayan. Tayo vlog ka. Ang daming bahay, Oscar, ha? Tulay. Ha? Tulay. Gumita ka, boy. Ha? Gumit na ka. Yan. Oh my goodness. Okay. Kaya gano'n na. Ganyan siya, oh. Betul. Plastik. Bago tayo, Oscar. Ya, man. Oke, buka mo, Oscar. Hindi. Langanin. Kasi, Ano? Abo ka ba? hindi. Ba't niwanan mo? Ano? Bababa mo na ako. Sige. Kala ko yung magkakit. Ba't kaya makatungtong doon? Gipit eh, makitid pala. Ha, buka. Alisin. Ah, huwag na.
Kaya? Pero, kasi kang gandun dyan. Lagi mo. Bawa ito, ba? Ano ba yun? Okay na. Pwede mo, sir? Ah, Pwede mo. sinilagay mo sa share. Patro? Picture. Picture para lagyan naman sa painting. Para maganda. Sus, galing talaga ni Brian, oh. Say hi to my vlog. Hmm? Oy, Say hi to my vlog. hi, vlog. Welcome to... Kulit mo to. Kuya Brian, oh. Pagka dito, kasi baka